Knock knock. Who's there? Saging. Saging who? Wag naman sana. Saging ka na lang, saging ka na lang. Ingatan ko ang puso mo. Wow! Wow! Buti pang saging may puso. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel. Pero bago ang lahat, don't forget to click that subscribe button below and push that bell para lagi kang notified sa lahat ng aking mga bagong upload. Yan tayo eh. Shoutout sa mga mahilig makipagkwentuhan dyan habang nagluluto. Ayan tuloy. Pero don't worry, na-toast lang naman siya ng konti. Dahil din siya sugar and matamis din kasi yung saging. Kaya medyo na-toast ng bahagya. Lusot tayo dun ah. Wow! Wow! Look at that baby. Parang tangan. Hindi nang pansinin yung medyo nasunog na saging na pabayaan. Pero hindi naman lahat. Okay? Tikman na yan. Tingnan nyo guys, oh. Diba? Tama-tama lang yung tamis niya. Ang sarap niya guys. So, itry nyo to sa bahay. Ayan. Ang sarap niya. Parang siyang puto. Nabibingka. Parang ganun.
sarap nito may itlog na maalat ah. Sarap. Masarap. Hindi ba? Sarap. At syempre, para sa ating shoutout po sa Salon family at Nacario family. Shoutout po kay Mary Grace at sa Caranto family. Shoutout po kay Jelly Ann at sa Mendoza family. Shoutout po sa asawa ni Mrs. Julie na si Mr. Jovito de la Cruz, aka Mr. Kilay from Davao, at sa kanyang buong pamilya at kay Baby Brian. Shoutout po sa Zara Rockwell family. Shoutout po kay Ruiz Balingoan and Abanil Balingoan. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana'y nagustuhan niyo po ang ating video for today. If you do, please don't forget to give it a thumbs and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye! Shoutout sa aking kapatid na si Jonas Agustin. Yes, thank you sa pagkanta mo kanina sa opening ng aking video.